din bike kaya di. Salah. Baliktad mga litro ko.
Pagkalabas ko naman ng padang galaw. Akala ko gusto na rin ko makapaglit. Kaya. Bagyong ko ah. Ito. Bagyong Ruli. Muto ko nakalawas kita. Puro nakalikat sa simintan. Dati sa disira mama maglalabas pag-iatid sa Raido. Sana all. Sana all. Sarang di dyan. Ano siya ginaan ito? Signal light. Bukan sih. Hold on. Mama yan, akan sisikin. Tingnan mo natin. Natakot pa yung sa likod ako. Balik, Chris. Push ka na. Oh, push mo na. Hello.